Ano? 400 gear. Ayan. Double gear. Ayan. Lalo. Sa may Sadiri Barkada, yung kinakakan mo tayo vlog me. Kamusta man ang burger? Masira man burger. Masira ang burger? Iyo. Kaya pwede balik-balikan tong burger na. O ano pangalan kaya? Burger. Hungry. Gear. Ano? Gear. Jer. Hungry gear. Bur... Gear pala. Dala. Wala, dalit. Gear. Bur... Hungry gear. Hungry gear. Ah, kasara na. Hungry gear. Yeah. Oh. Solve. Sold. Solve. Alright, so may bisita na naman kami. Yaon sa mismong balutan mi. So bago po kayo nag-vlog kami, and then sabi ko kami para bantay. Kaya pig-imbitaran mi si Tarzan na kung pwede bantayin mo na sa mong balutan habang nag-vlog kami. So yaon duman, nag-snack at tong borgia na sinasabi niya. May naginibo ko, nagbala kong toyo. Tapos guys, soft drinks. O, syempre, panagkaan kang burger, kay Puan may panulak. So, ang gigibuhong ko niya, nainomong ko muna ang dikit ka ni. Iyak ka naman, Richard, nito. ha? Iyak na naman si Tito Richard mo. Kunin mo. Toyo. Toyo! Merong toyo! Richard. Hindi, tig-inuman mo, pag-inuman. So, huwag kayo maingay. Tig-tuon pa sa iba. Nag-vlog sa ano po. Luy, dati yung puputok na. Kanina po, dati yung isa. Alright, so yun. Wala. Si Wala Coke, yan. may toyo na. Papanamiton to sa iyang masiram do soft drinks. Let's go. So yaon kami sa balutan ko niyan. Pero si Barkada ko, talagang ano dyan? May tig, ano sabi mo sa bago? 400 gear. 400 jer. Sa inali. Sa SM. SM, dahil ito sa SM. Harap lang ang Coliseum. Coliseum. Oo. Dala na naman ko. Pero masiram. Iyo, masarap. Ito pa tulak. Yan, ang damis dyan. Take two. Kaso may mga bulat. Sumunod tayo mula talaga. Siyempre, cook yan. Ano ang nangyari? Oo. Ano yung pangalan? 400 gear. Iya, bunga. Ano? 400 gear. Iya. Double gear. Ayan. Lalo. No. Ano ka na? Ako kanino. Sobrang ano. Ano? Nadali mo na. Nagbabawi si Barkada. Nadala ko dumanay. Wala talaga. Original mong cook, Barkada. Ito lang original mong cook. Kaso ay. Nasaroon ako dumanay. Kauyo ka ka. Ano yan? Kauyo na may cook. Pwede mo siguro yan.